ang Ako Bicol Party List. Nasungkit ng Ako Bicol Party List ang ikatlong pwesto sa pinakahuling pre-election survey ng Okta Research na isinagawa mula April 10 hanggang 16. Nitong Lunes nang ipalabas ng Okta ang resulta ng survey, kung saan lumalabas na 4.55% ang boboto sa partido. Mas mataas na ito ng 0.35% kumpara sa resulta ng survey noong Marso. Dahil dito, posibleng 3 congressional seats ang makuha ng Ako Bicol sa Kongreso. Samantala, sa latest survey naman ng Tangery Research mula April 22 to 26, pumapangalawa ang Ako Bicol Party List na nakakuha ng 5.50% voter preference. Ang resulta ng surveys ay bunga ng tapat na pagsisilbi ng partido sa loob ng 15 taon. Patunay din ito na tiwala ang mga Bicolano sa mga programang isinusulong ng partido tulad ng programa sa kalusugan, libreng patubig, edukasyon, maayos na kuryente, turismo, sports at marami pang iba. Sa ngayon, patuloy ang pangangampanya ng Ako Bicol Party List sa 6 na probinsya ng rehiyon para mas maipakilala pa ang partido sa mga Bicolano at ang mga adhikaing isinusulong nito. Samantala, ang Okta Research Survey ay non-commission at ginawa ng face-to-face ang interview sa 1,200 na respondents, edad 18 anyos pataas habang 2,400 na respondents naman ang naging respondents sa Tangeray. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Sa batas si Idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old. Yung idol ko ang gumawa ng helmet law, kaya marami nang naisalba ito. Eh sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota.